Hello guys, hello kabayan! Dito po tayo ngayon para gumawa ng chicken macaroni salad ala Z. Hello mga kabayan, dito po yung mga ingredients sa paggawa ng chicken macaroni salad. Ito po ay cheese, luncheon meat, pineapple chunks, white onion, carrots, mayonnaise, pickles, salt, pepper, ground pepper po, at saka raisin, at macaroni po. Hinalo na po namin ang chicken breast na hinimay-himay po. Ngayon, paano natin gagawin? Watch po tayo! Okay, una po natin gagawin ay ihalo-halo po natin ang macaroni at saka ang chicken. Okay. Next po natin ilagay ay ang white onion. Yan. White onion. Yan. Halu-haluin po natin lahat para kaya ang paghahalo po kailangan bigyan po natin ng passion. Love. Next ay ang carrots na hiniwa-hiwa ng pinag-ilan. Halo-haloin pa rin po natin. Halo-halo natin. Next, ang luncheon meat. Okay. Luncheon meat po, bali yung medyo malaki na po ang lagay natin. Depende po sa gagawin natin, kung gaano karami ang gagawin natin chicken macaroni salad. Next, ay pineapple tidbits o chunks. Pwede rin po. Kaya gumamit po kami ng medyo katamtak. Halo-halo din pa po natin yan. Yan po. Halo po natin. Sarap. O, pickles po. Okay. Lagay natin yung pickles. Okay. Halo-haloin po natin yung pickles. Haluin po natin mabuti para lahat po ang cheese. Okay, depende po kung anong cheese gusto nyo, pero kami po, gumamit po kami ng hidden cheese. Okay, panalo. Sunod po natin ilagay ay konting asin. Siguro ang asin po nga natin ilalagay medyo isang kutsarita po. At saka ground pepper po. Yan, isang kutsarita po rin po maliit. Yan. Yan, haluin pa rin po natin siya. At ang susunod po ay ang mayonnaise. Okay. Ang Heinz mayonnaise po ang ginamit din po namin. Depende po kung ano po ang gagamitin yung mayonnaise. Basta sa dami po, mas maganda po, medyo marami para sa ganun. Yung linamnam po ng mayonnaise at saka yung pineapple chunks. Lahat ng ingredients ay nilagay po natin. Continuous lang po natin siyang halo-haloin ang ating mga nilagay na ricado. Ayan po. Pagkatapos po, lagyan po natin siya ng raisin. Last na po po. Kaya titikman na po ni Flor kung anong lasa ng aming ginawang chicken macaroni salad. Masarap! Ano po ang finished product ng aking ginawang chicken macaroni salad. Hanggang sa muli, ingat, stay safe, stay healthy, and stay at home.